Ipapakita ko sa inyo yung process nito. Gamit ang mechanical pencil, in-outline ko muna ng very light yung tatlong drawing ng eyes. Gamit pa rin ang mechanical HB pencil, ay unti-unti natin nilalagyan yung value yung mga darker area. Sinunod ko lang yung reference ko. Kinuha ko tong soft bristle brush para i-smudge yung graphite. Pwede blending stamp, or brush, tissue, cotton buds, or anong available blending tool sa bahay ninyo. Gumamit ako ng charcoal powder para maging darker yung tonal values. So yun dear, pinakita ko lang yung mga pwede nyong gawin para ma-shadean yung drawing. Bahala kayo kung ano yung preferred method ninyo. Next ay soft charcoal pencil para maging dark yung value ng drawing. Yung eyeballs, eyeliner, at nilagyan ko yung mga kunot ng noo. So same process lang sa second eyes natin. Nakalimutan ko ang gawin sa eyebrows pero pwede namang ihabol mamaya. Mas okay na binibuild yung tonal values para hindi patchy, yung alam mo yun, parang hindi streaky na black. Kasi skin yung ginagawa natin kaya soft lang. Ang ginagawa ko dear, pinapahid ko yung brush sa charcoal powder and then tataktak ko. Tapos ipapahid ko ulit sa scratch paper or tissue, basta ma-even out lang yung charcoal powder sa bristle. And then yun na yung idadampi ko dun sa mismong drawing. Actually para wala siyang difference, unti-unti nabibuild yung tonal values. Gumamit ako ng white pen para maglagay ng highlight eclavu. Yun lang, keep creating dear!